Hi mga kasinag! Isang maganda at maaliwalas na araw po sa ating lahat. Kaso nga lang po mga kasinag, biglang kumulimlim dahil may bagong upload na naman si Imboy. Mukhang hindi naman yata gaganda ang pakiramdam natin ngayong araw mga kasinag. Ngayong araw po pala ay andito ako ngayon sa barangay dito. Sumama ako sa pamangkin ko kasi nagbenta po sila ng isda at sinamantala ko po yun para mapuntahan ko na rin ang anak kong panganay dahil 2 weeks na nga po silang hindi umuwi doon sa bahay kasi nga po hanggang Sabado ang kanilang pasok. Pauwi na nga rin po kami dyan at bumili lang ang pamangkin ko ng gasolina kasi baka nga kulangan kami, hindi kami makarating sa amin. May tiwala naman po ako mga kasinag kay Imboy, yun nga lang po, yun din po ang pagkakamali ko dahil nga po nagpadalos-dalos po ako. Nagpadala po ako sa bugso ng nararamdaman ko ng mga araw na yun. Kahit naman po siguro sinong babae mga kasinag, ganun din po yung magiging reaksyon. At isa pa po, naisip ko na rin na alam na po ni Imboy kung ano ang tama at mali. Kaya Imboy, shout out sa'yo. Hihintayin ko ang paliwanag mo para sa mga video na ito. Kasi nga, dadalas na or may sunod pa ulit yung in-upload mo. Akala ko yun lang at na-surprise talaga ako mga kasinag kasi hindi ko po alam yung mga ginawa na yun ni Imboy. Nabigla na lang ako na may in-upload siya na video. Kaya siguro ganun na lang po yung naging reaction ko. Kaya nakapag-video po ako at nakapag-upload din po ako ng video na hindi ko pinag-iisipan. Kaya pasensya na po kayo mga kasinag. Siguro natural naman po yon at maiintindihan nyo naman po siguro kung bakit ako nakapag-upload nun. Isa rin po sa dahilan mga kasinag kaya naisipan ko na sumama sa pamangkin ko na pumunta dito kasi nga para malibang ako at para gumaan yung pakiramdam ko, luminaw yung isip ko para makapag-isip ako ng tama. Kasi nga kapag namumroblema ako mga kasinag, mas gusto ko yung malawak yung nakikita ko tulad nito mga kasinag. Sobrang lawak talaga niyan kaya sigurado ako na pag uwi ko sa bahay magaan na ulit ang aking pakiramdam at makakapag-isip na ulit ako ng maayos. Habang pinagmamasdan ko nga mga kasinag ang lawak ng karagatan at ang ganda ng tanawin na dinadaanan namin, biglang bumalik sa isip ko yung mga panahon na bata pa ako. Kasi maikwento ko na nga rin po sa inyo mga kasinag, nabubulol tayo mga kasinag. Pasensya na po kayo. Habang dumadaan nga po kami dito, bigla na lang sumagi sa isip ko yung mga alaala nung nabubuhay pa yung papa ko at nung siguro mga grade 3 pa lang po ako mga kasinag. Lagi po akong sinasama ng papa ko sa paglaot. Nang huhuli kami ng mga alimasag, alimango, mga lobster, mga ganun po yung mga nahuhuli namin. At umaalis po kami sa bahay, mga bandang 3:00 ng madaling araw. Uuwi po kami niyan, mga 5:00. Tapos magre-ready ako papunta sa school. Tapos kinahaponan naman po, ayun, ganun din po yung gagawin namin mga 4:00 ng hapon or 5:00. Kailangan ulit naming magpalaot para mag-ariya ng aming lambat. Para kinabukasan, kukunin na naman ulit namin. At nung mga panahon nga pong yun, mga ganitong oras yun mga kasinag, yung palubog yung araw, dito rin po mismo sa lugar na ito. Kaya medyo nga naging emosyonal tayo mga kasinag kasi sobrang namimiss ko na po talaga yung papa ko kasi ilang taon na rin pong wala yung papa ko, mga 6 years na po. Kaya sobrang tagal na din po na hindi ko siya nakikita kaya hindi ko po mapigilan na mag-emosyonal ng mga oras na ito dahil nga parang naghalo-halo yung nararamdaman ko, yung stress ko, kaya bigla ko sigurong naalala. At kapag pauwi na nga po kami ng papa ko, no, nagkukwentuhan kami. At kapag inaabot kami mga kasinag ng dilim, wala pang kuryente nun dito sa amin. Diyan sa may isla dyan na sa dulo ng Siruma, ng poblasyon, may isla dyan mga kasinag at may generator sila dyan na nagsusupply ng kuryente sa buong barangay nila. Binibilang ko yung mga ilaw dyan mga kasinag at tatanungin ako ng papa ko kung ilan daw ba yung nabilang kong ilaw. At sabi niya nga balang araw, magkakaroon din daw kami dyan sa sityo namin. Awa ng Diyos mga kasinag, nagkaroon ng kuryente dito sa amin noong eksaktong pagkapanganak ko or bago ako manganak sa panganay ko kasi February nagkakuryente dito sa amin, March naman ako nanganak.
imagine niyo yun mga kasinag, sobrang tagal pa bago nagka-kuryente dito sa amin. Mabalik nga pala tayo mga kasinag sa ikinikwento ko. Sa amin nga pong magkakapatid, ako lang po yung sinasama ng papa ko kasi nga medyo titibo-tibo tayo ng kabataan ko. Pero nung mag grade 6 na ako, nakiusap na ako sa papa ko na huwag niya na akong isama kasi nga medyo nahihiya na ako dahil medyo may crush na. Kaya yun mga kasinag, at ayan nga mga kasinag, malapit na tayo sa DIAC. Bago po tayo dumaong mga kasinag, nais ko pong magpasalamat sa pakikinig nyo sa aking kwento ngayong araw, at pasensya na rin po kayo kung medyo na-stress din kayo dun sa upload ko, at maraming salamat po sa panunood nyo. Sana nag-enjoy po kayo sa magandang tanawin na ipinakita ko sa inyo ngayong hapon, kahit hindi na po kayo nag-enjoy dun sa mga kwento ko o sa mga pinagsasabi ko. Maraming salamat po mga kasinag sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Sana po huwag kayong magsasawa at sana patuloy nyo pa rin pong suportahan ang aming YouTube channel. Kaya thank you so much po at mag-iingat po kayo palagi. Sana po gabayan tayo palagi ng mahal na Panginoon at ingatan sa araw-araw. Maraming salamat po ulit mga kasinag at hanggang sa muli po. God bless po. Bye-bye.